Beloved. beloved Boss Mike Boss Mike Severa Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa amantako ng mundo na ron kayo Siyempre, magandang buhay na rin para sa ating lahat Ay naku, eto na nga mga kababayan Nilabas na ang uh, bagong survey Kung sino ang mga pasok sa banga <laughs> Pero alam niyo no? minsan ano eh, may hirap paniwalaan. Minsan, nagkakatotoo naman. Pero alam niyo, etong ano, etong survey na to, ewan ko kung kayo eh sasang-ayon ano. Ako nagtataka lang din. <laughs> ah, loko na. <laughs> Tingnan niyo ha, mga kababayan pansinin ninyo lang. May parang may totoo, merong hindi. Sa bagay, marami na mga sa survey, sa mga lumalabas bago ang halalan, eh hindi naman lahat din na nandiyan eh nananalo, ba? Diba? ni eh, Nawawala rin eh. Panawarin na lang natin mga kababayan. Higit isang taon pa bago ang midterm elections pero hmm. naglalabas na po ang mga survey tungkol sa Senate trade. Ayun na ha, ito kasi yung gaganaping ano eh, ha, election. Sa ano, sa Senado. Uh Oo. -oh. Ito mga senador na pasok daw sa banga. Uh Oo. -oh. nga uh, darating no uh, ng uh, 20 25 election sa senatorial election, ha? Mm. -hmm. Ito na, senatorial survey. Pasok ay kapansin-pansin po sa mga resulta ng mga survey nito ng Pulse Asia at ng OCTA Research Group. Hmm. Kung ginawa ang botohan para sa Senado ngayon mismo, hmm. wala ni isa sa traditional na oposisyon ang mga pasok sa Senado. Oy, bakit? Oh, ay yung uh, mga traditional opposition, mga kababayan. Sila Lenny, yan. Sila, sila Drilon, yan. Asawa ni Mega Star. Sharon Coneta. Ah, naloko na. <laughs> diba? Si Kiko Pangilinan. Oo, oh, yung mga yan. O, oh, sino pa? Si Delima. Oo, oh, wala. Si Trellanes, no? Anak ng pating na yun. Bakit sila nawala? O, oh, sige, panoorin nga natin kung sino-sino to. Hmm. Sa so, Pulse Asia Survey, mm. Number three si dating Pangulong Duterte. Hmm. Number four ang kanyang kanang kamay na si Bongo. At number hmm. seven si Batul Rosa. Number 8 hmm. naman, ang kalyado na si Amy Marcos. Hmm. Ang natitira, mga kalyado, ni Pangulong Marcos o kay bahagi ng supermajority. Hmm. Ang tanging may pag-asa pang makapasok ay si dating senator Kiko Pangilinan, pero hmm. nasa rank 14 to 18. Wag na yan! oh, wag na yan. Dalawa na yan. Wag na. Oh. Okay lang ako. Okay lang ha. Kahit wag na itong dalawa na to. Hmm. Si Lenny Rebelo naman, nasa rank 19 to 36. Sa Octa Survey naman, mata si Bongo, Duterte, Bato, at si Amy Magos. Hmm. Nako. ako! Alam niyo, sa totoo lang ha, oh, iwan nyo na si Aimee, pero yung iba, huwag na, huwag nyo na isama. Sa totoo lang, kakasuya na. Hello, Hello. oh. 'Di ba? si bongo. 'Di nyo nga marinig 'yan, 'di? nyo nga marinig 'yan sa Sinado, 'di ba? Oh, si Bato, si Bado puro iyak lang. 'Di ba? Puro iyak lang, puro sa bagay, no? binabastos-bastos nga lang 'yan ni Tulpo. Oh. Hmm. Sino pa? Lalong-lalo lalo na kung tumakbo si dating Paolo Duterte hmm. sa hmm. pagkasenador, malamang na siya ang tatayong bagong leader ng kung tawagin ay bagong oposisyon. Oo, eh, oh, eh, da talaga naman eh. Sila na yung bagong oposisyon ngayon. Yung traditional oposisyon, mukhang nabubura na nga sa politika. Oo, oh, kung hindi pa itong mga iba, eh, alam nyo yon yung uh, sumama, sa gobyernong Marcos, eh baka lalong uh, mawala itong mga ito. Oo, oh, mukhang uh, ang uh, pinag-uusapan na lang ngayon, grupo ng mga Duterte at grupo ng mga Marcos eh. Pero yung iba kasi, mga kababayan, di ba? Nakagrupo. Hmm, sa totoo lang. Hindi ako, ano? Hindi ako sangayon. Sa bagay, taumbayan eh, taong bayan naman ang uh, masusunod. At kung sino naman yung ano eh, magiging ang majority ha, na gusto ng tao. Oh, diba? eh, tayo. Tayo 'di ba? Eh doon tayo. Wala tayong magagawa kundi magpasa ako. 'Yun ang talagang umiiral na ano eh. Panuntunan sa ating bansa. Kung ano majority eh siya masusunod. At yung mga talunan eh kahit anong mangyari, kailangan magpasa. Ba, diba? supportahan na lang natin. Eh pero kapag ka naman hangga't maaari, 'di ba, makapili ng tama at karapat dapat para manungkulan sa ating bansa, eh sana makapili tayo. Tulad niyan, yung uh, mga naiboto ng nakaraang uh, nakarang halalan, 'di ba? puro lang pasaway diyan sa ano eh. Senado eh, walang ginawa kundi mag ng ano, ng uh, balba, ano, paluhod-luhod. Ah, yung isa naman ni eh, puro na lang pasikat. Wala namang natatapos, di ba? Nakakasuya na. Hey, hey. <laughs> Wala bang ano? Wala bang ala Enrile, ala Miriam Defensor Santiago diyan na pwede nating uh, ilok Sana ano, yung mga ganun eh. Ah, may mga matapos na ano, 'yung mga batas. Hindi tulad dito, wala wala eh, walang natatapos mga kababayan. Hmm. O paano nangyari na ang bagong oposisyon ay ibang paksyon lamang ng Unity Team sa napunta ang tradisyonal na oposisyon? 'Yan pong magandang itanong sa mga botante, sa mga botante sa kanilang mga sarili. Ito pa. Eh, eh teka muna eh, ako mas gusto ko pa 'yung ano ha, 'yung uh, traditional na oposisyon kaysa dito sa mga bagong uh, nagpapakilalang oposisyon. Diba? Ang sasagwa na eh. Ah, naloko na. <laughs> hmm. Sa isang interview sa programang story ko ng One News ngayong Webes, may panibagong pag-aaral ang Okta Research Group. Mm -hmm. Ayon po kay Professor Rajit Rai, inalam nila ang mga political affiliations ng mga Pilipino. Ibig mm -hmm. sabihin, kanino sila kumakampi ngayon? Oo, oh, ayan na. Ah, kasi mahalaga yan. Kung kanino ka nakakampi, kung nga ikaw ay nakakampi sa mga Duterte, sa mga nagpapakilalang oposisyon o nakakampi ka sa gobyerno. Napakahalaga ngayon yan ha? sa mga mamamayang Pilipino. Yun ang tinitignan talaga nila. Di ba? Oh. Uh, Susunod na ko pa ilalabas ang formal na pag-aaral pero nagbigay na po ng paunang preview si Rai sa One News. Ito po ang lumabas. 31% o tatlo sa bawat sampung Pilipino po kay Pangulong Bongbong Marcos. Oh, ayan na. Oh, 31% one ah, panig kay solid yan. Malamang yan yung mga loyalista. Ha, ah, yung 31%. Okay, 31% yan mga kababayan ha. Ah. Oh. Dalawa sa bawat sampu naman or 20% mo panig sa pamilya Duterte. Oh, Ang ayan panig na. Oh. sa lumang oposisyon. Ayan na nga. Oh, kita niyo naman ha. Ah yung uh, pumapanik daw dito sa mga Duterte, eh 20% lang. So, nasan yung sinasabi nila na ang mga Duterte ang nagpanalo kay Bongbong Marcos? Diyos ko po, naman kayo. di ba? Diba? <laughs> naman kayo, digong. At sa mga yung mga... Ma may DDS pa ba? Iilan na lang pala. Oo. Oh, 'di ba? Kita nyo, 20% compare nyo sa 31%. Abe, malaki ha. Ayun oh, no, kakapiranggot na lang. Halos sa uh, malapit ng pumantay dito sa traditional opposition. Di ba? 4%. Oh. Doon, maging ang mga dilawan o ang mga pula ay 4% o apat sa bawat isang daang Pilipino. na hmm. Napakaliit lamang po. Ano ang findings ng Okta Research? Ang liit, ano? Oh, ang liit na lang, no? 4% na lang yung mga dilawan. O kaya mga pinklawan. Hmm. Facebook Unang-una, sobrang polarized na raw ang Filipino electorate. At ang botante ay kumakampi, hindi raw po sa ideology, paniniwala o programa, kundi sa mga pamilyang politikal ayon kay Professor Rai. Pangatlo, mas marami pa rin. Ay muna, dapat siguro yung ano eh, ha? yung may mga programa platforma, plataforma, ideolohiya na pang uh, mamamayang Pilipino ang dapat nating hinahanap, hindi eto nga ah, dahil ah, pamilya ni ganito, pamilya ni ganyan, eh, doon na lang tayo. Eh, sa totoo lang, nakakasawa na rin, ha? Mm. Ang panig kay Pangulong Marcos, pero marami-rami pa rin ang panig kay dating Pangulong Duterte. Punti na rin yun, oh, lang yun, 20% lang, eh. panig sa kanya, eh. 31%. Eh. Sino ang ano? Kanino ka sasama? Siyempre sa mas lamang, di ba? Alam ka naman, doon ka sa ano, malapit ng kulela. Eh. 31 versus 20 percentage points. Malaki pa rin ang impluensya ni Duterte. At ang talaga malinaw... Hindi na rin, hindi na rin. Oh. Halos nalusaw ang dating oposisyon. Hmm. Pero kapansin-pansin na ito ang pinakamalaking bloke, ang 45% na ambivalent or undecided. 45%, halos po Sila ang hindi makapagdesisyon kung kaninong kampo sila kahanay. Oh, ayan na nga. Ito yung mga nag-iisip pa. Oo. Oh, oh. Ha? Ibig sabihin mga kababayan, ha? sa aking pagkakaanalisa. Yung uh, kulay blue, oh, lakihan natin, lakihan natin na. Yung kulay blue mga kababayan, yan yung mga ano, loyalista. Oh, sa sinasabi nila, eh konti lang daw loyalista. Ito na nga ang kulay pula, ito siguro yung mga DDS, yung mga naniniwala pa rin dito sa mga Duterte, eh 20% na lang. So ngayon mga kababayan dito sa ambivalent o undecided, ha? Oh. Ha, itong uh, ano ba to? Undecided 45%. Mga kababayan, eh malaking porsyento ito. Halos kalahati, di ba? Oh, ito yung mga undecided. So, kung inyong uh, aanuin, aaralin at titig maigi, yung mga sinasabi ng mga Duterte group na sila daw nagpanalo kaya naupong pangulo si Bongbong Marco. Abay malabo. Malabo eh kung konting porsyento lang kayo. <laughs> Di ba? etong talaga, itong uh, undecided, tong 45% na to. Eh ito malaking uh, bagay kung kanino ito makikisimpatya o sasama. Oo. Di ba? Eh, tingnan nyo naman itong uh, traditional opposition, eh, halos lusaw na nga. So, ang, ang parang ang pinag-uusapan na lang dito, eh, pro Marcos at pro Duterte, mga kababayan. Oh, so, dito, makikita nyo, lamang na, malaki lang ang agwat at lamang ng uh, pro Marcos kaysa dito sa mga pro Duterte. Kukunti na lang, eh. Oo, ito na lang yung mga nauuto nila, eh. Ah, so, ito, itong mga, itong hindi pa nakakapag-decide o undecided, na 45% mga kababayan, ito namimili pa ito kung kanino ito. O na, na, naninimbang pa rin itong mga ito. Eh malay niyo, itong mga ito, eh, mapunta ito sa mga traditional opposition. Maaari din naman na ah, mapunta ito sa mga pro-Marcos. At kung makikita nila na dihado na ang Duterte at patuloy itong mga nangyayaring lumalabas na mga issue nila, itong uh, ah, pagkampi nila sa China, mga kababayan, eh, malamang eh malamang sa alamang sabi nga ni Mark Ramos aba baka itong mga ito eh mas konti na lang yung pumanib dito sa mga Duterte at karamihan dyan, kung uh, walang uh, tatakbo o walang uh, maiitatakbong ma, uh, mga senador itong uh, mga traditional opposition itong mga pinklawan tondi lawan uh, malamang mapunta pa rin sa grupo ng uh, mga Marcos. So sino-sino nga ba ang uh, mga ano mga pro Marcos mga kababayan, 'di ba? Ng mga senador. O alam niyo na, kilala niyo na kung sino. Hmm. Yan ang bloke na kailangang ligawan ng mga magkakatunggali. Maging ang ruling Marcos hmm. camp o ang nanlalaban na Duterte camp o ang naghihikahos na opposition camp. Total may oras pa naman, bagit isang taon pa, para tayo magnilay-nilay at magdesisyon. Oh, di ba? Oh, ma, ma mahaba pa yan eh. Pero alam nyo, nakakapagtaka dito. Tignan nyo, ha? Ayan. Tignan nyo. Ha? Ah, Tignan nyo yung mga pumasok. 20 2025 Senatorial Survey. Oh, ah, yan yung sa OCTA Research, mga kababayan, ha? Kita nyo naman, ha? Dito, number one, si Tulpo. Tito Soto. Oh, Bongo. Oh, ito, Tito Soto kasi, ito, ano to eh? Ah, sa ano talaga 'to eh sa mga sa bagay wala wala naman tong ano pinapanigan ngayon no pero dating kalyado ng mga Duterte to si Bongo eh ano pa asahan nyo rito 'di ba Jusco po Ben Tulpo <laughs> Anak lang pating na yan Ha No Erwin Tulpo Naloko na. Oh, eto. Ha? Oo, naku. Hindi ko talaga gusto tong mga ito. Oo. Diyos ko eh, mas... Naku, Diyos ko, abay. Kahit kaalyado pa ng Pangulong Bongbong Marcos siya, mga kababayan, ha? hindi ko gusto. Oo. Diba? Eh, meron na nga isang tool po doon. Kita nyo namang ginagawa. Diba, mga kababayan? Naloko na. Oo. Oh. Eto. Ping Lakson. Ayan, okay ako dyan. Si Digong, naku Diyos ko, pagpahingayin nyo na yan. Oo, oh, maawa naman kayo. Ano, maawa kayo. Oo, ano ba ito? 2, 4, 6, 8, 10. 10. Oo. Sino pa? Bato? Wag na yan. Wag na, wag na, wag na yung bato. Sino pa? Manipakyo. Naku. Baka na mawag na, wag na, wag na. Bong Rebilla, nako naman. Ano ba 'yan? Oh, Amy Marcos, okay pa 'yan. Oh, ako, okay pa ako kay Amy, ha. Tapos dito sa kabila. So, si Tulpo pa rin. Ha? Ah, Tito Soto, Digong, Bo Pia, nako. Ha? mani pa kayo, Oh, bigyan niyo na pagkakataon si Isko. Sige na. 'Di ba? Wala na ba kayo mapipili na iba? Mga kababayan naman, wala na ba kayo mapili na iba? Ako ha, ah, eto ha, ah, eto ha, ah, pansarili ko ha. Ah. Okay ako dito, balik si Lakson. Balik si uh, Lakson, Amy Marcos, okay na rin. The rest, baka naman pwede. Pumili na kayo ng iba, mga kababayan. Oo. Oh, Ang dami dyan. Di ba? Ang dami dyan. Baka pwedeng si Gibo. Oo, oh, si Gadon. No? Baka pwede mga yan. Oh. Ipalit na. Hmm, sakit sa ulo talaga ng mga Pilipino minsan. <laughs> di ba? Ah, naloko na. <laughs> hmm. Ako ha, mga kababayan, personal ko lang ha. Okay na ako kay Ping Lakson, tsaka kay Amy Marcos. Kahit pa si Ping Lakson eh, yaan ay ya, ano ha, mission eh, pumipitik sa administrasyon. Wala ang problema yun. Pero kung sa performance at saka huset, galing naman, di ba? Eh, dyan na ako. Oo, eh, Manny Pacquiao naman. Mga kababayan. Tama na. Ah, nakakata. Huwag hmm? <laughs> na. Oh, sino pa? Oo. Uh -huh. Oh, Pia Kayatano. Bagay, pwede na rin, di ba? Pero baka naman pwede meron pa. Si sige na. Sama nyo na si Isko. Ah, nalo oh? na. <laughs> Oh, baka naman pwedeng bagong mukha naman mga kababayan. Pero siyempre, taong bayan pa rin ang uhusga at uh, siya pa rin ang uh, magpapasya kung sino talaga maluluklok sa ating uh, mga sa ating mga ano leader ng bansa. So, wala tayong magagawa ito. Eh sa akin naman eh opinion ko lang. Muli, Mike Cervera po, laging nagpapaalala, mahalin natin ang ating kapwa, pagdasal natin lagi ang ating bansa. Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa amantao ng mundo naroon kayo. Siyempre, magandang buhay na rin para sa ating lahat.